Week na naghintay sa pila para sa payout ng Emergency Shelter Assistance at Cash for Work ang 83 anyos na si Nanay Bea ng Perpetual Help Iriga City. Isa siya sa may totally damaged houses matapos masalanta ng magkakasunod na bagyo nitong nakaraang taon. Ma'am, narugma nga ni ito. O yan, nagkuyan ako sa kuyan. Nagpakalap ako. Tapos pinakuan ko muna sa kalap. Tapos dumang kami nag-iisasapit sa sapnaan me. So kusina me, iyo pa ni pairay ko sagtag supig isaran me. Pero nagtuturo nga na lang oran, nagpara turo la na magkabasagin. Nagpara oran. Nag-uwi si Nanay Bea ng 13,150 pesos mula mismo sa Department of Social Welfare and Development Office. Yung mga beneficiaries po natin, makaka-receive sila ng 10,000 pesos for the ESA or the Emergency Shelter Assistance and Cash for Work na 3,150. So ito po, actually yung submitted po ng barangay sa amin at sinabit din po namin sa regional office ng DSWDI 1,218 pero syempre po, nag-validate yung mga, nakikita nyo yung mga nakapula sa likod ko. Yan po yung mga staff ng Pantawid Pamilyang Pilipino dito or yung City Link dito sa Iriga City. Sila po yung mga personals ng DSWD na nag-validate kung talagang nagibaan ka. Kasi may criteria po sila na masasabi mo na totally damaged ka. Yung iba po pala kasi doon sa 1,218 ay partially damaged. Pero ang binaba pa lang pong pondo sa atin ay nasa 557. So bubuuhin po yan, more than 800 po yan para sa Iriga. Una na silang nabigyan ng food assistance at construction materials mula naman sa local government unit ng Iriga. Mayroon itong semento, plywood, GI sheet, alambre, maging mga pako. Umaasa ang LGU na gagamitin sa wasto ng mga benepisyaryo ang nakuhang pera, lalo pat pahirapan umano ang paglikas ngayong nariyan ang banta ng pandemya. Siguraduhin po natin na kung hindi pa po tayo nakakabawi doon sa damage ng typhoon, Typhoon Rolly and Typhoon Ulysses, talaga po, kumbaga, ikanata na yan doon sa mga bahay natin para mas secure tayo kasi papasok na naman po tayo sa typhoon months. Tag-ulan na po, nakaraang linggo, araw-araw tayo umuulan. Siyempre, dapat secure tayo, hindi tayo natutuluan, lalong-lalo na kung may mga bata sa bahay, may mga senior citizens, may mga PWD. So, dapat po secure talaga yung bahay natin. Mapaglagyan po, sana may mapaglagyan sa bahay po ninyo yung aabuti ninyo 13,150. Ang sabi ko sa Inda, puhunan ini. This is a foundation ini. Kumbaga, it doesn't follow na ang harong mo, gigibon kang gobyerno, but at least may puhunan ka na. So kung may puhunan ka na, they have to embrace this, and then dapat ayusun ninda ang paggastos ninda. So ang paggagastos, sa diskarte talaga yan. Sabi ko nga niya, ang example ko itong sarong employee mi na nabibilib talaga ako. PWD siya, single parent, nagpapa-eskwela ning sarong aki, tapos nakapagibo siya ning harong, and then nakapagibo siya ning harong. So, diskarte talaga. Saka, dapat make it a point na kung ano itong sintabong tinao, dapat igwa talagang may return na value. Kumbaga, sayang kang 100 pesos, ano ang pwede ka naman makabakal ng pako, kayan eh. So, ano pa itong 1,000, ano pwede pang maibakal mo? Pwede ka nang magbakal kaya ning lawanit o plywood, semento. Pwede ka na makabakal kaya ning semento. So, dikit na baybay. So, at least, igwa kang mapapasemento na foundation kang harong mo. So, it's diskarte talaga. Ang pagpasalamat ko, ma'am, sobra basta sa pagkabuhay sa akin kay Amang Diyos na nakaiba man kami din, natabangan man ako. Kasama niyang nabigyan ang ilang mga taga-barangay Antipolo, San Pedro, Niño Jesus, San Vicente Norte at Perpetual Help. Nabigyan na rin ang mula sa poblasyon at river unit.